Presented by the officiating officials. Maraming Naging matrayumpo ang opening ceremony kan Albay Palarong Panlalawigan na pigkondusir kasuudma sa Albay Sports Complex sa San Francisco, Ginubatan, Albay. Aktibong nagpartisipar sa pagbubukas ang manlain-lain na delegado hali pa sa 25 eskwelahan sa probinsya. Pinuunan ang seremonya sa paaginin sarong parada gikan sa Ginubatan Town Plaza. Ang atletang si Sofia May Casin excited na sa babalihan niyang kawat. Siya kaya ang pambato kan Tanawan Elementary School sa Malinaw, Albay sa swimming competition. Okay naman po, like parang na-enjoy po yung pagka-athlete. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumuro sa aming lahat ng atleta, lalo na po sa mga coach. Istorya man kan team captain kan futsal team kan San Lorenzo Academy Incorporated sa Pio Duran, Albay na si Jasmine Joy De Luna. Halawig man na panahon ang sa indang pigdedikar nga ni mas mapaghandaan ang kompetisyon. We prepared for almost a week. We prepared like our footwork and also our mental health. We need to focus more so that we can play fairly and we can give or showcase our own skills to everyone. Nagpahiling man kan sa iyang suporta sa seremonya si Albay Acting Governor Glenda O. Bonggao. Isinusukat sa dami ng medalya ang pagiging atleta ng isang tao. Dahil ang tunay na sukatan ng pagiging kampyon ay sa kung paano nila linalaro ang bawat laro. Lumalaban ng patas dahil yun ang tanging dahilan para masabi na ikaw ay isang ganap na atletang Pilipino. Ang Provincial Government of Albay is committed to empower our Albayano athletes. Kaya nga nandito tayo ngayon. Nagdugang manin kaugmahan sa opening ceremony ang singer na si Darren Espanto. Nagkaigumanin fireworks display na nagtaumanin kolor sa pagbubukas. Mientras tanto, maduraran palarong panlalawigan hasta sa Pebrero 14 para sa mga baretang Tatak Bicol. Angeline Daguin.